Come and fly away with me. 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 Hello, this is Lady Gaggers. Welcome back to my channel. Today is February 15th and 4 o'clock in the afternoon na guys. So, matagal na akong hindi nag-film kasi may nangyayari na hindi natin inaasahan guys. So, ngayon parang I'm trying my best na bumalik sa pag-YouTube, pero nahihirapan talaga ako guys, but I will do my best kasi pag wala akong ginagawa, mas lalo akong nasasaktan. So, ita-try ko na maging okay yung pag-film ko ngayon kasi ilang beses na din ako na nag-film. Ang pangit talaga ng resulta pag wala ka sa mood na mag-film. So, ngayon, ang gagawin natin is mag-unbox ako guys ng may binigay si Hubby sa akin. At ito ay isang bagay na magagamit ko sa pag-YouTube ko. So, i-unbox natin ito guys. Tadaan! Ano siya guys, isang yung hard drive. Pero, ano siya guys, 6 terabytes. So, mas malaki pa yung capacity niya kaysa laptop ko. Yung laptop ko kasi is mga 500 gigabytes lang something. So, nahihirapan ako kasi malaki yung mga videos. At saka may tatlong hard drive ako na tag 1 terabyte. Yung isa is 2 terabyte. Tapos, sinabi ko sa kanya na gusto ko bibili ng isang hard drive na 1 terabyte para yung every year doon ko ilagay yung isang hard drive na 1 terabyte is 2020 like for example, and then 2021 na sa isang hard drive na naman. Pero hindi ko alam na nag-order pala siya itong my book. Malaki siya guys, malaki siya. Pwede ko i-back up lahat ng computer sa computer ko. Pero gusto ko lang yung mga pictures lang. Tapos or yung mga videos. So ito guys, mga ilang years siguro ito bago ito tawag diyan, ma-full. So mag-unbox na tayo guys. Hindi ko pa nakita ito. Ngayon ko lang siya bubuksan. Parang malaki yata. Ito yung nasa loob yan. Malaki siya, malaki. At saka mabigat siya. Bang! Oh my God! So, sa loob ng box ay ito. Ang laki pala. Tapos, meron din ditong 2 cable. I-charge pala ito. May USB siya. Okay. Tapos, siya? May charger. Hindi ko alam kung ba't may charger. May charger siya, guys. Tapos, nakalagay siya sa ganito to protect. Malaki siya, guys. Oh. Sobrang laki. Paano ba ito? Hello, ganito pala siya. Ang brand niya guys is my book. Yung WD. Hindi ko alam kung anong meaning ng WD. Meron ako dito before, yung isang may telephone. Yung 1 terabyte ko is din, WD.
Malaki siya, guys. Diyan. Sobrang laki niya, tsaka mabigat siya. Parang tower yata ito kasi may ano pa siya, oh. May connector. Yung charger niya, parang i-charge pa siya. Tapos i-connect sa computer. Ganito pala yun. So, may pang-backup na to, guys. Tapos may ano pa siya, guys. Nakalagay dito, desktop storage, complete backup with password protection. So may password pala ito. Okay, may password siya. So babasahin ko muna yung ano niya, guys, ha, yung tawag dyan, yung manual niya kung bakit may ano siya, bakit may charger siya. So kasi yung sa Apple, yung Mac, meron kaming ano, yung capsule power. Yun, doon naka-connect yun palagi. Tapos mag-automatic ano na siya, automatic backup siya sa computer, sa Mac namin. Tapos ngayon, sira na yung iMac ko at saka yung MacBook ko. So nag-ano ako, nag-HP, Asus. Nag-Asus ako ngayon. Kasi mahalan ako dun sa MacBook, guys. Gusto ko sanang bumalik sa MacBook, kaso yung latest nila is mga $3,000. So sa ngayon, yun lang muna yung ginagamit ko. Okay lang naman siya, okay. Parang nasasanay na din ako. So ito yung itatry ko siya mamaya. Tapos mamaya din, guys, mag-ano ako, ipapakita ko din sa inyo yung yung mga equipment na ginagamit ko for vlogging. So for now, ito na yung unboxing natin, guys. Babasahin ko muna, ha, yung mga natin, yung tawag yan, yung manual. So see you, guys. Thank you for watching. Don't forget to subscribe and like the video if you enjoy, and subscribe if you haven't. And don't forget to click the notification button para ma-notify kayo pag may bagong upload ako. Okay, bye!